Lord. Nabalitaan niyo yung parang nangyari sa Cebu. Pero di ba meron doon ni-rape na, tapos sinaksak ng 30 beses, tapos binalatan yung muka hanggang maging bungo. Di ba? Grabe yung kasamaan. At sabi nga nila, marami di ba, nag-arise tuloy yung mga, sa Facebook, nag-arise tuloy yung, pag natutukhang yung mga adik, ang daming mga naglalabasang mga, mga dilawan daw, yung mga kampo nga na Aquino, para daw siraan si Duterte. Ngayong merong na-rape yung mga adik, di ba, yung adik, wala daw walang tumutulong. Di ba? Kaya parang sa part natin ngayon, parang iniisip natin, grabe, ganito na ba yung mundo? Yung wala na talagang katarungan, wala nang justisya, tsaka parang kakabahan ka sa mga mangyayari sa mga, kumbaga parang sa paligid, di ba? Kaya ng mga nakaraan talaga na sabi ko, Lord, gugustuhin pa ba namin magstay talaga sa mundo na to? Sobrang hirap na nga mabuhay, tapos sobrang sama pa ng mga tao. Kaya nitong mga nakaraan, ang talagang ninimensahe sa atin ng Panginoon, yung maging ready tayo sa muling pagdating ni Lord. Tapos meron pa akong nalaman na patungkol nga talaga sa rapture tsaka sa 666. Darating pala yung time. Sino dito yung mga may bank account? Sino dito yung may mga savings? Darating pala yung time na kapag ikaw talaga hindi ka steady kay Lord, hindi ka firm, ka talaga, mapipilitan kang magpatatak or magpalagay ng 666. Kasi damay pala yung bank account mo. Diba? So let's say for example, meron kang 1 million na savings sa bangko. Parang you have no choice. Kailangan mo magpalagay ng 666 in order na mapakinabangan mo pa rin yung savings mo. Diba? Kaya parang pag ganun nga yung mga diba, parang mga sitwasyon, kailangan talaga yung parang maging firm ka sa pananampalataya mo, diba? Tapos nung nakaraan nga, kausap ko si Tatay Dan, doon nga si Tatay Dan Lopez, sabi niya, pinag-aaralan din pala talaga nila yon sa proper, sabi niya. Parang sa part ko, alam ko na rin naman yung mga sinasabi niya, pero nakakabilib lang din yung mga plano niya. May mga plano siya. Lahat ng mga mangyayari na yan, nakaplano na yan sa akin. Yung artificial intelligence, di ba, nakikita niyo na yan? Tama, oo, totoo talaga yan. Kailangan, ready talaga tayo dyan. Malapit ng pag-uusga, sabi niya. Malapit ng dumating ang Panginoon. Kaya pag tataka na, hindi ako magpapatatak. Pupunta ako dun sa probinsya namin, ko dun. Magtatanim daw siya. Sabi niya, parang may pangkain ako. Ako, handa na ako sa mga ganyan. Sabi ko, parang natutuwa lang ako na inform siya sa mga ganyan. Tapos, parang nagiging handa na rin, nagiging ready na siya. May mga plano pa siya, if ever na. Kasi nga, di ba, pag wala kang 666, wala kang tatak, hindi ka pwedeng bumili, hindi ka pwedeng mag-sell, di ba? Hindi ka pwedeng mag-buy and sell. Basta yun, maraming bawal, maraming privilege at benefits sa lahat ng mga may 666 in the future. Kaya kung ikaw, mahilig ka nga sa benefits, mga privileges, baka ma-tempt ka na magpalagay ng ganon. Pero di ba, ang mga totoong Kristiyano, alam nila kung ano talaga yung totoo, di ba, sa likod ng mark of the beast na yon, yung 666 na yon. Kaya dito, parang sinasabi ng Espiritu, sabi, makinig ang lahat ng may pandinig. Kung meron kang yaman dito sa mundo, wag mong angkiling sa'yo. Nakasettle na talaga ako sa isip kung yun Kumbaga parang sa part ko, parang kunwari may hawak man kami na yaman ngayon at mga pera. Dapat pala hindi namin masyadong yakapin yun. Diba? Meron kayong mga property ngayon, huwag nyo masyadong yakapin. Kasi one day, aalis tayo sa mundo na to. Diba? Are you ready? Diba? Ready tayo, oo. Ready tayo sa paglipat. Ready tayo sa pag-yearn camp. Ready tayo sa mga gagawin ni Lord. Pero ang pinaka-premium, pinaka-ultimate, ready ba tayo pag umalis na tayo dito sa mundo? Diba? So, yan yung mga talagang tinuturo na natin ngayon kasi we need to, accept the fact na malapit na. Diba? Kaya, for example, kahit nga sila Pastor Mon, nagkakaanak sila ngayon, tsaka sila Pastor Dan. Pero, hindi mo maaalis sa kanila yung katotohanan at pag-iisip na one day din talaga, uuwi silang lahat. Diba? Uuwi tayong lahat. Kaya, parang isipin mo kung lalaki pa ba yung mga batang yun o kung hanggang doon na lang sila ka-cutie patuti pot-pot, diba? Kung hanggang doon na lang sila. Pero ayun nga, dapat maging ready pa rin talaga tayo. Again, ulitin ko sa inyo, huwag niyong yakapin ang mundo na to. Huwag niyong yakapin ang yaman niyo dito. Diba? Alis tayo. Baka kasi sa sobrang pagyakap mo sa mundo na to,
hindi ka na maging ready pag dumating si Lord, di ba? Pag uuwi na tayo sa langit, di ba? Kaya yun yung pinapaalala. Kaya nitong mga nakaraan, sinasabi ko talaga sa inyo yung katotohanan, yung mga dapat gawin. Noong nakaraan, naalala pa natin yung sinabi ko sa inyo, yung ang masamang halimbawa ni Iso, babala sa mga Kristiyano, di ba? So, sinasabi noon na ang lahat ng mga bagay patungkol kay Lord, wag natin ipagpapalit. I-priority talaga natin si Lord, di ba? Tapos nung nakaraan, tinuro ko sa inyo yung nag-grow na si Judah. Tayo din ba? Natatawa sila sa mga sa mga title ko. Pero yun talaga yung gusto ko i-title. Pakinyo ba? Pero yun nga, talagang, yung, ang tinuro naman nun ay patungkol sa growth, di ba? Kung halimbawa tayo nga ay immature pa, kailangan dumating tayo sa point na nagde-develop din tayo, nag-grow tayo kay Lord. Tapos ito, dapat lulubhaan ko yung title, pero yan na lang yung title. May tayo dyan may PowerPoint, tapos may verses din ng Easy Worship. Ayan, ang title natin ngayon ay ang kasalanan ng pagkalimot. Kay Judah yung nakaraan, sa mga Israelita naman ito. Dapat ang title ko dyan, ang masalimuot at nakakayamot na kasalanan ng pagkalimot. Ganun dapat. Pero, ayun nga, sinimplihan ko na lang para hindi nyo na ako pagtawanan. Ayan, kasi, bakit kaya masalimuot? Pag sinabi kasing masalimuot, ang iba palang word niyan, yung magulo, buhol-buhol, tapos yung iba pa, may may interpretation din na pag masalimuot, mabaho, hindi magandang tignan, ganun daw ang masalimuot. At nakakayamot naman, ito yung nakakainis, di ba? Nakakaasar. Pero kung iisipin talaga, sabihin nyo nga, pagkalimot. Or yung forgetfulness. Sabihin nyo nga, forgetfulness. Taas ang kamay ng naging guilty na dito. Na nakakalimot tayo. Diba? Ito yung mga sample bibigyan ko kayo ng mga sample na nalilimutan natin ng mga bagay. Sino na nakaranas dito? Sige, huwag nyo na itaas yung kamay nyo. Yung yung aalis ka, sabay nalimutan mo yung susi ng motor mo. Diba? O kaya susi ng bahay, nalimutan mo. Diba? Nailak mo pero nasa loob pala yung susi, diba? Nakakainis yun, diba? Nakakayamot. Sino naman dito, yung nakalimot ng wallet, nakasakay ka ng jeep, lahat-lahat, nalimutan mo pala wallet mo, bababa ka tuloy, diba? Nasa Alabang ka, nasa bayanan ka na, bababa ka pa, diba? Para, yun nga, may pambayad ka. Sino naman dito nakaranas na nakalimutang magbayad? Diba sa gym? Ako, naranasan ko yun. Tapos, inakusahan tuloy akong 1, 2, 3. Hoy! 1, 2, 3! Natandaan niya pa yung mukha ko. Pero sa part ko, hindi ko intention na mag 1, 2, 3. Nalimutan ko lang talaga. Nakakahiya yun, di ba? Sino naman nakaranas na nalimutan yung password sa application o sa FB? Di ba? Tapos, o kaya naman nalimutan mong i-log out yung Facebook mo sa computer shop na hack tuloy. Tapos nag-post bakla ako, 'di ba? O kaya pogi ako, 'di ba? O kaya ganito ako, 'di ba? Parang may magko-comment tuloy ako na na-hack yung FB mo, 'di ba? Sino naman yung nakaranas na wala sa isip niya yung PIN code ng ATM niya? Ang sakalap nun, 'di ba? Sweldo, nalimutan mo yung PIN code ng ATM mo. Sino nakaranas sa inyo? Mga batang 90s to yung nalimutan niyo yung PIN code ng SIM card o ng Nokia niyo, tapos na-PUK, di ba? Naranasan ko yun, yung na-PUK ako kasi nakakailang try, di ba? 3 ata o 5, hanggang 5 yung try. Sino naman dito nakaranas na nalimutan na may assignment pala? Ayan. So, galit na galit ang teacher dahil nalimutan na may assignment. O yung iba, palusot lang. Di ba? Sino naman dito nalimutan yung sagot sa quiz tsaka sa exam? O kaya sa recitation, na dapat, ito na, isasagot mo na, kaso nalimutan mo. Sino naman nakaranas nung nakalimot ng birthday, mansary, o kaya anniversary ng partner mo, o kaya ng asawa mo, o kaya ng best friend mo, boyfriend, girlfriend, nagalit sa'yo, di ba? Parang nakakayamot yun sa part ng iba. Pangatlo, sino naman nakaranas dito? Ito medyo, yung nakaranas na nakalimot ng hygiene, mag-deodorant, nalimutan niya mag-deodorant. Parang napansin niya tuloy nung napawisan siya. Parang bantot ko na, di ba? Nalilimutan. O kaya naman, sino yung nalimutan mag-toothbrush? Di ba? So, nagugulat siya, parang lumalayo sa kanya yung mga tao. Yung pala, may nalimutan siya na gawin. At hindi lang yan yung mga nalilimutan natin. Alam niyo ba na kahit sa spiritual na buhay, meron din tayong mga nalilimutan. Unang-una, syempre, sino nakakalimot magbasa ng Bible? Di ba?
Pero yun nga, itong mga sinabi ko na kanina, ng mga nakaraan, ano lang yan, minimal. Di ba? Kumbaga, napakaliit lang yan na parte ng buhay natin. Pero itong mga pang-spiritual, ito yung talagang dapat majorin natin. At sino sa inyo nakakalimot na i-apply yung Word of God? Di ba? Actually, nung Wednesday talaga, yung tinapik yung ang bibig at ang panalangin. Kung tutuusin talaga, ilang beses na natin tinapik yun sa church, di ba? Yung tungkol sa importance ng pagsasalita, ng words, kung paano ka dapat maging careful sa salita mo. Pero lagi natin nalilimutan, tama? Sino naman dito nakakalimot ng preaching? Diba? Nagtatanong o teaching, nagtatanong si pastor, ano yung topic nung nakaraan? Pastor, maganda yun eh. Basta maganda yun. Naniwala ako maganda yun, di ba? So, yun. And sino naman dito nakakalimot sa prayer din? Di ba? So, sana huwag niyong nakakalimutan to. Tapos, sino naman yung nakakalimot ng goodness ni Lord? And may mga pagkakataon o madalas, nalilimutan natin yung goodness ni Lord. Kaya tayo nagbabackslide, kaya tayo tumatalikod sa Diyos. At minsan, sa sobrang problema natin, nalilimutan din natin yung greatness ni Lord. Na dati pala, nakapag-provide siya sa'yo ng 3,000. Ngayong kailangan mo ng 500, alalang-alala ka na. Di ba? At sa dati, napagaling niya yung tuberculosis mo. Ngayong sipon lang yan, alalang-alala ka na rin. Di ba? Parang dati, ang dami nang nagawa sa'yo ni Lord eh. Pero ngayon, nakakaranas ka ng problema, nalilimutan mo. At panghuli, sino nakakalimot sa inyo na mahal pala kayo ng Diyos? Diba? Minsan, napapaisip ka, wala na bang nagmamahal sa akin? Kaya yung ibang tao, na iisip nila, mag-suicide na lang kaya. Diba? Wakasan ko na lang kaya buhay ko. Nalilimutan nila na mahal pala sila ng Panginoon. Pero alam nyo ba, yung mga nalimutan na yan, nalilimutan natin, hindi lang tayo ang nakagawa niyan. Alam nyo ba, nasa Deuteronomy 6, verse 6 to 11, 6 to 12, nagpaalala si Moses sa mga Israelita na kapag nakapasok na kayo sa lupang pangako, parang tayo din, di ba? Pag nakapasok na kayo dun sa type B, sa lupang pangako, huwag niyong kakalimutan ang lahat ng ito. Tapos sa verse 12, ano sinasabi ng Panginoon doon? Lest, sabi, thou forget the Lord. Sinasabi ng Panginoon doon na baka makalimutan niyo ako. Kaya di ba sabi ng Deuteronomy 6, hanggat maaari, ilagay mo sa hamba ng pinto mo. Ano ba, hamba? Ay, basta yung ganon. Ilalagay, ipopost mo sa dingding. Di ba? Sasabihin mo sa mga anak mo kapag nakaupo kayo, kapag nakahiga kayo, sasaysayin mo sa kanya lahat ng mga nangyari. Bakit? Kasi lest thou forget the Lord. At huwag kayong mag-alala kasi ang mga Israelita, nasabihan din yan na huwag niyong kakalimutan ang Diyos. Na same sa atin ngayon. Na kapag pinagpala na kayo ng Diyos, di ba? Ano man ang mangyari sa inyo, kunwari, yung mga estudyante natin ngayon, maging professional na kayo someday. Ang mga working naman natin ngayon, maging promoted na kayo, na-increase na kayo someday. O kaya yung mga ministers natin, ang dadami ng mga ministry, huwag niyong kakalimutan si Lord. Okay? Kasi yan ang mga nagiging problema. Like for example, ang mga naging problema ng Hudyo, nakalimutan nila yung mga promise ni Lord tsaka yung goodness niya. Kaya naalala nyo, sino na lang ang mga nakapasok sa lupang pangako? Yung mga 20 years old, pataas, ano nangyari? Hindi nakapasok. Yung mga mas bata ang nakapasok. Kaya kabilang dyan sila Joshua tsaka si Caleb. Kasi sila lang yung hindi nakalimot eh. Tapos yung iba nga kasi, ang pinaka-kasalanan nila, nagmamurmur sila lagi, nagko-complain, nagre-reklamo. Ano ba yan, Moses? Dinala mo ba kami dito para, patayin? Wala bang tubig? Wala bang pagkain? Ayan, di ba? Panay reklamo. At minsan, sa atin, ganun din tayo. Diba? Kunwari, ako nakakailang paalala rin ako sa inyo eh. Huwag tayong magre-reklamo. Kahit ano ulam, kainin dyan. Diba? Parang, kaso minsan, nakakalimot tayo. Minsan, pag gulay yung ulam, wala po akong gana. Diba? O kaya, pag tuyo, pag daing, pag tinapa, ayaw kainin. Pero pag lechon, di ba? Lechong kawali, yung mga kaldereta, ayan, sayang-saya. Pero minsan, nalilimutan nga natin. At minsan, madalas pala, nagmumurmur tayo. Kaya, sabi nga ng Psalm 103, verse 1 to 2, ilabas natin yan. Ano sabi ni David dyan? Kahit si David, nagpaalala siya sa sarili niya. Sabi niya, bless the Lord, O my soul. Ang bilis. And sabi, bless the Lord, O my soul,
and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Ano sabi? Huwag nating kakalimutan lahat ng mga binigay niya. Sana kayo rin. Sana tayo din. Sabi mo nga sa katabi mo, ngayong araw, aalalahanin mo lahat ng kabutihan ni Lord. In Jesus' name, hindi ka magiging makakalimutin. Ayan. Kagaya ni David, di ba? Lagi natin aalalahanin ang benefits ni Lord. Kaya for example, kahit nga sa mga tumatalikod kay Lord, di ba? Pag pinapaalala natin, pag gusto mong tumalikod kay Lord, ibalik mo lang yung first love mo. Alalahanin mo lang yung ginawa ni Jesus sa'yo sa krus. Di ba? Maaalala mo yun. Kaso, di ba, ang ilan, ayaw talaga. Stubborn. Ayaw nilang alalahanin yung ginawa ni Lord. Kaya, minsan, ang hirap talaga bumalik. Kaya ito, umpisahan na natin. Ano-ano yung mga nalilimutan ba natin? Ay, hindi. Una pala, kailan ba tayo nakakalimot? Okay? Para umpisahan to, topic natin, kailan ba tayo nakakalimot? Number 1, kapag tayo ay nasa pressure ng pagsubok at problema. Dalawa lang yan, tatandaan niya, nakakalimot tayo sa Diyos o nakakalimot tayo ang mga bagay-bagay patungkol sa Diyos, unang-una, kapag tayo ay nakakaranas ng problema. Nararanasan niyo ba yun? Nalilimutan mong provider si Lord kapag piso na lang pera mo. Diba? Nalilimutan mong kaibigan mo si Lord kapag wala ka ng mga kaibigan. Best friend mo, iniwan ka. Diba? Wala kang makausap. Nagpa-Facebook ka o Messenger, wala kang makontak. Nalilimutan mo, si Lord pala yung everything mo. Diba? So, ganun, may maraming pagkakataon na nakakalimot tayo kapag nasa problema tayo. Diba? Kaya nga, iniisip natin dito, dapat, kapag may problema ka, anong proper attitude? Dapat lumapit kanino? Kay Lord. Diba? Hindi palayo ng palayo. Diba? Kaya maraming mga Kristiyano ang lumayo na rin talaga kay Lord. Bakit? Kasi hindi nila nakaya yung pressure ng problema. Eh di ba, pag binasa mo yung Peter, pag binasa mo yung James, pag binasa mo yung Corinthians, ano ang sinasabi doon? Na ang mga pagsubok, instrumento yan ng Diyos para mas lalo kang lumapit sa Kanya. Mas lalo mong ma-appreciate na, Lord, nung mahina ako, ikaw nagpalakas sa akin. Nung wala akong kaibigan, ikaw yung dumamay sa akin. Naranasan ko yung pag-touch mo nung walang-wala talaga ako. Diba? Kaya madalas dito sa atin, pansin na pansin ko kung sino ang mga dumaan talaga sa mga pagsubok. Pansinin mo yan sa mga testimonial night. Diba? Sa mga testimony natin, nakaka-bless yung testimony ni brother ganito. May may pag-iyak pa. Tapos, talagang matatouch ka sa mga tinuro ng Panginoon sa kanya. Bakit? Kasi, ang tindi ng mga pinagdaanan Diba? Ganon din tayo kay Lord. Diba? Minsan nalilimutan natin ang mga ginagawa niya. Yung alam niyo yung nagiging dim, yung yung paningin natin sa kanya. Diba? Ang sample niyan, yung araw, pag bagyo, pag panahon ng bagyo. Ang araw ba nawawala? Tanong ko sa inyo, ang araw nawawala? Hindi, di ba? Pero kapag may bagyo, pag makapalang ulap, nakikita niyo ba siya? Hindi rin. Parang ang dilim. Di ba? Bakit? Kasi nakatabon yung mga ulap. Parang ganun din ang problema. Andyan lang si Lord, pero dahil sa mga problema at mga pagsubok, lumalabo yung tingin mo. Akala mo, wala siya. Di ba? Pero di ba, sabi nga nung kanta, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His hand, when you don't trust His heart, di ba? Ano sabi? Pagtiwalaan mo yung puso niya. Di ba? Kagaya nung yung mga disciple nga nakita nila, natakot sila. Wala, may multong naglalakad. Pero anong sabi ni Lord? Be still. Kalma lang kayo. Ako lang to. Diba? Tatandaan nga, sa mga oras ng pagsubok at problema natin, ang sinasabi ng Diyos sa inyo, diba? Bea, be still lang. Kalma ka lang. Ako lang to. Diba? Ako lang to na nagtatry sa'yo. Ako lang to na nag-aalaw sa mga kaaway o problema para i-try ka. Diba? At para ikaw ay maging matatag. Maganda yung yung pinasa ko kahapon, di ba? Yung tungkol kay Perry Stone. Yung tungkol nga kay Peter. Di ba? Naalala niyo yun? Yung tungkol kay Peter.
Si Peter kasi ang tigas ng ulo eh. Ang paliwanag pala doon talaga ni Periston, sabi niya, pinag-pray na ni Jesus si Peter na huwag malaglag. Kaso sabi ni Periston, sa sobrang tigas ng ulo ni Peter, in-exceed niya yung prayer ni Jesus. Mas nahigitan yung prayer ni Jesus dahil sa katigasan ng ulo. Kaya ano nangyari kay Peter? Nalaglag pa rin siya, pero sa bandang huli naman, na-restore siya. Parang kung iisipin kasi, hindi naman dapat pakailangan maranasan ni Peter yun eh. Kaso ang tigas ng ulo, inalaw ni Lord. Pero dumating yung time, na-restore pa rin siya ni Lord. Alam niyo, sa buhay natin, may mga ganun tayong pagkakataon. May mga ganun tayong mga sitwasyon. Na tayo, nadadarang tayo or nalalagay tayo sa sitwasyon na ayaw natin, pero bandang huli, di ba? I-restore pa rin tayo ni Lord. Bandang huli, papakita niya pa rin na Jade, overcomer ka pa rin. Victorious ka pa rin, Angelica. Di ba? Although nahihirapan ka ngayon, huwag kang mag-focus sa kasalukuyan. Dahil yung kasalukuyan na yan yung pang-make-up ko sa'yo eh. Di ba? Yan ang make-up mo, yan ang magpapaganda sa'yo. Ngayon, kapag tinanggihan mo yung process na yan, hindi ka gaganda ng ganyan. Amen? Yeah? Mag-amen lahat ng mga pinaganda ni Lord. Yeah. Pinaganda ni Lord ang attitude, character. Yan. Huwag mo na kayong mag-anas dyan. Yeah. Pero yun nga yun ang nangyayari doon. Kaya, ang pinaka mga magaganda na litrato, yung mga na-develop sa madidilim na kwarto. Ayan yung Kaya dito, pag nakakaranas tayo ng mga pressure, pagsubok at problema, alalahanin natin si Joseph. Sabihin nyo, Joseph. Si Moses. Elijah. Jesus. Tsaka si Paul, di ba? So yung mga yan, sample yan ng mga nagdanas talaga ng pressure, ng mga pagsubok. Pero nakita nyo ba sa Bible na sumuko sila? Hindi. Kaya bakit? Kasi napagtagumpayan nilang lahat yon. Hindi sila tumanggi. Kaya yung mga Kristiyano na ayaw ng mga pagsubok, ayaw ng problema, gusto for fun lang, gusto happy-happy lang, di ba? Wait, Pastor, ayaw namin ng worship explosion. Pastor, ayaw namin ng rebuke. Gusto namin outdoor lang. Gusto namin games lang. Gusto namin mga saya-saya lang. Yan yung mga Kristiyano na bandang dulo, madaling matangayan. Diba? Yung mga ayaw ng pagsubok, ayaw ng rebuke, ayaw ng correction, ang dali talagang matangay yan. Pero yung mga, ilang beses mo nang nirebuke, ilang beses mo nang tinurek, andyan pa rin, nag-i-stay pa rin, kinukuha pa rin yung rebuke, tapos talagang ini-improve yung buhay. Tingnan nyo, hanggang dumating si Lord, andyan pa rin yan. Amen? At ganun tayo eh. Okay? Kaya, katulad ni Joseph, nakita niyo naman yung mga napagdaanan niya, di ba? Ni Moses, grabe yan. Isipin nyo, si Moses yung parang pastor na gusto nang sumuko sa mga miyembro niya dahil ang dami na ang titigas pa ng ulo. Sunod naman, itong si Elijah nga, di ba? Si Elijah naman, ang daming mga naghamon na propeta, tapos muntik pang ipapatay, di ba? Si Kristo naman, si Jesus, syempre, pinaka-ultimate yan. Ang daming naranasan, tinuraan, sinaktan, di ba? Pinako sa krus. Pero na-overcome niya yun. Kinonquer niya lahat ng yun. At syempre, si Apostle Paul, nakaranas lang naman siya ng suffering like Christ. Di ba? Nakatulad kay Jesus, pero hindi sumuko. At syempre, hindi nakalimot. Kaya tayo rin, mga kapatid, huwag tayong makakalimot kapag nasa problema tayo. Huwag kang makakalimot kay Lord. Sabi ni Lord, di ba? Come unto me, di ba? All you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Pagod ka na ba? Diba? Ikaw ba ay ang dami mong pinagpapagalan? Lapit ka kay Lord. Dami yung thesis, ang dami yung quizzes, exam, lapit ka kay Lord. Daming mga deadlines sa trabaho, lapit ka kay Lord. At pangalawa, nakakalimot pala tayo kay Lord kapag nasa posisyong maganda at masagana tayo. Naniniwala ba kayo doon? Sino nakakita na ng mga taong yumaman, tapos di na nakaranas magsimba? Diba? Ang daming mga ganyan. Yumaman lang, di na nagsimba. Yumaman lang, di na kilala si Lord. Diba? Kaya, di ba, for example, si Bilyar na, madalas sinasample yun eh. Diba? Parang meron kasi siyang prinsipyo na, ang liit lang na bagay na to, ipapanalangin ko pa ba sa Diyos? Papagawa ko na lang sa mga tauhan ko yan. Diba? Kasi bakit? Marami ng pera eh. Hindi natatawagin ng Diyos. Ganun ba kayo? Kaya, di ba, meron daw, may kinuwento si Mary, may kinuwento si Pink. Una, pinapersecute sila. Ngayon, yung nagpa-persecute, sumuko.
Sabi na nagpe-persecute, huwag nyo na i-persecute yung mga Christian na yan. Mas dumadami sila ngayon. Diba? Sabi, mga headquarters ng mga demonyo. Ganito nilang gawin natin. I-transfer natin sila. Payamanin natin sila. Tingnan natin ang mangyayari. Alam niyo, nakakalungkot, pinayaman ang mga Kristiyano, ginawang masagana. Tama nga. Doon na nakalimot sa Diyos. Doon na tinamad. Umaten sa mga gawain. Doon na tumamad sa mga pananalangin. Kita nyo? Kaya di ba merong sinasabi ang Psalm na Lord, wag niyo akong masyadong pagyamanin. Yan, naalala niyo yan? Kasi baka makalimutan kita. Wag niyo naman din ako masyadong paghirapin kasi baka magkasala ako at magnakaw ako. Eh, di ba? Parang dito, makikita natin na dapat katamtaman, balance yung buhay mo. Hindi naman masyadong mahirap. Hindi rin naman sobrang yaman na malilimutan mo ang Diyos. Di ba? Kaya, beware. Ingat kayo dyan. Kayo ba ay pag nagpe-pray kayo ngayon, sub-sub pa rin? May iyak pa rin ba? O mga nakadikwatro na? Diba, si Bishop Paul, lagi niyang sinasabi yun. Pag may mga ka-meet up siya ng mga pastor. Mga dati, nung pastor pa, nung ang papayat pa, kung manalangin, Panginoon! Ganyan mo kami ng ganyan. Umiiyak talaga. Ngayon, ang tataba na daw, di ba? Tapos ang sasagana na, ang lalaki ng mga church. Paano na daw mag-pray? Panginoon, salamat po sa mga pagpapala niyo Pagpalain niyo po itong pagkakainan namin Ganun na lang daw. Kasi wala na daw ka-espiritu. Mag-ingat tayo kasi baka maging ganyan din tayo. Kapag hindi tayo naging maingat. So yan yun. Kapag nasa pressure ng pagsubok at problema at kapag nasa posisyong maganda o masagana. Kaya ano man ang basta tatandaan nyo saan man kayo dalhin ni Lord, ano man yung maranasan nyo, laging ang glory kay Lord, laging yung ibibigay sa Kanya. Okay, pangalawa, ano naman yung nakakalimutan natin? Ano-ano ang mga bagay na nalilimutan natin? Number 1, nailagay ko ba dyan? Ayan, number 1, nalilimutan natin kung saan tayo napalaya o yung we are delivered from. Yung mga diniliver ng Diyos sa atin, kung saan tayo diniliver ng Diyos, nalilimutan natin yon. Unang-una, saan ba tayo diniliver ni Lord? Unang-una, sa spiritual na kamatayan. Hindi ko na ilagay dyan, yung spiritual death. Mababasa niyo yan sa Ephesians 2:1 na ang kalagayan natin noon ay tinatype mo pa ba? Nandiyan na yun. Hindi, nasa verses, easy worship, nasa desktop, sabi, verses ng forgetfulness. Ephesians 2:1. Okay. Ang sinasabi doon, ay diniliver tayo ng Diyos sa spiritual na kamatayan. Diba? For example, tayo nga and you have made alive who were dead in trespasses and sins. Okay? So minsan tayo, sa pagkalimot natin, nalilimutan natin minsan pala tayong patay. Tapos lalo na, kung halimbawang nakakalimot na tayo, nalilimutan natin na, dati pala, ganito ang buhay ko. Tapos ngayon, bumabalik na naman ako. Ito yung laging, ito yung laging nangyayari pag nagbabackslide ang tao. Diba? Yung dating sinuko niya na yon, ngayon, nagagawa na naman niya. Diba? At pangalawa, saan pa? Pinalaya din tayo ng Panginoon sa bitterness, sa bondage, tsaka burdens of sin. Ano yun? Sa bitterness, sa bondage, tsaka sa burden ng kasalanan. And mababasa niyo naman yan sa Exodus 1:11, tsaka 14. Tsaka sa Isaiah 38:17. Doon na lang tayo sa Isaiah 38:17. Sabi dyan, indeed, it was for my own peace that I had great bitterness. But you have lovingly delivered my soul from the pit of corruption. For you have cast all my sins behind your back. Diba? So, dati, mga bitter na tao tayo, ang dami nating mga kasamaan ng loob. Dati, bihag tayo ng kasalanan. Diba? Kaso nalilimutan natin yon. At minsan na ilalagay ulit tayo. Kasi anong nangyayari sa atin? Nilalagay tayo ng Panginoon sa posisyon na ligtas tayo. Kaso, bumabalik tayo. Diba? Sino sa inyo yung ganon? At sabi nga, kailangan mag-ingat ang mga Kristiyano sa ganong sistema ng Diablo. Na, na-deliver ka na dyan Ngayon, tinatry niyang ibalik sa'yo lahat ng mga kagustuhan mo doon.
Meron akong napanood sa 700 Club Asia. Ano siya, na-deliver siya sa pornography unang-una. Kaso bigla siyang gumising. Ano na naman yung parang yung desire, yung want na manood na naman. Kaya nangyari sa kanya, edi nalulung na naman siya doon, nagpo-pornography na naman siya. Hanggang dumating yung time, habang boring na boring kasi siya, nailipat niya sa 700 Club. Tapos sakto, yung host doon, nagpe-pray tungkol sa pornography. Tapos yun, tinanggap niya yung deliverance. At alam niyo ba, pagkatapos nun, nung araw na yun, kinabukasan, gumising siya, wala nang desire. There is no desire na daw na manood ng pornography. Diba? Dapat ganun daw yung nangyayari sa atin. Na, for example, tayo nga, nakakaranas tayo ng pagpapalaya ni Lord. Dapat ang tingin natin araw-araw yun. Kaya sabi nga din ni Benny, di ba? Dapat araw-araw surrender sa Holy Spirit. Kasi pag hindi ka nag-surrender, walang mangyayari sa'yo. Babalik at babalik ka pa rin. Sunod naman, sa vileness, corruption, tsaka total depravity. Diyan tayo pinalaya din ng Panginoon. Mababasa niya yan sa Psalm 64 verse 6, Jeremiah 17 verse 9, and Psalm 53 verse 2-3. Sabi dyan, they devise iniquities, we have perfected a shrewd scheme, both the inward thought and the heart of a man of it. Next verse natin. Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Tapos sabi ng Psalm 53, 2-3. Tingnan niya, God looks down from heaven upon the children of men to see if there are any who understand, who seek God. Pero, verse 3, ang sabi dyan, every one of them has turned aside. They have together become corrupt. There is none who does good, no, not one. Diba? Lahat tayo makasalanan, lahat tayo masama. Yun ang dating posisyon natin at sitwasyon. Pero diniliver na tayo ni Lord doon. Pagmula nung dumating si Jesus. At pangapat, diniliver din tayo ni Lord o iniligtas sa hopelessness tsaka helplessness. Mababasa niyo naman yan sa Ephesians 2:12 ulit. Ayan. Sabi ng Ephesians 2:12, that at the time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Next naman, yung Romans 5 verse 6. Sabi, for when we were still without strength, in due time, Christ died for the ungodly. Okay? So, yan, hopelessness. Dati hopeless tayo. Wala tayong kapag-asa sa buhay. Pero tinulungan tayo ng Diyos. At panglima, nalilimutan din natin kung saan tayo niligtas ng Panginoon. Ang isa dyan ay yung fear of death, hell, tsaka judgment. Alam niyo ba na tayo talaga ay dapat talaga lahat tayo, impyerno na pero nung dumating si Jesus, tayo ay napalaya na. Ngayon, kailangan na lang maging totoo yun sa atin. Okay? Sa sunod naman na nalilimutan natin, ay yung the many blessings or yung pagpapala na kaakibat o kalakip ng kaligtasan. Ano yung mga pagpapala na yun? Number 1, yung unspeakable joy. Yan. Marami, alam nyo, tatapatin ko kayo, madami talaga sa mga Kristiyano ngayon, nawawalan na talaga ng unspeakable joy. Diba? Nawawalan na yung joy. Kaya minsan, di ba, ang hirap mag-church, ang hirap talagang gumawa ng mga gawain ni Lord kasi nawawalan na yung joy Ang dami-daming mga, kumbaga parang dahilan bakit nawawala yung joy. At number 1 na nga doon, yung kasalanan. For example, bibigyan ko kayo ng mga sample. Kapag ang Kristiyano nagiging worldly na, nawawala na yung joy niya. Kapag ang Kristiyano, hindi na siya madalas nagsisimba o hindi na siya umaten ng gawain, nawawala na yung joy niya. Okay? Tapos sunod naman, kapag nagkakaroon siya ng maraming sama ng loob, kagalit, pinagseselosan, nawawala na rin yung joy niya. Okay? Kaya ingat tayo sa mga ganon. Kasi kapag hindi tayo naging aware, tapos naging makakalimutin na tayo, ang hirap. Diba? Alam niyo, ang hirap ng mawalan talaga ng kagalakan. Kasi kahit anong pilit mo ng pagbabalik, hirap. Diba? Sino nakakaranas ng ganon? Kaya dapat ipag-pray nyo talaga. Diba? Minsan maglilingkod ka, magka-campus ka, magki-kids ministry ka, pero parang magawa na lang yun. Diba? Yung joy nawawala na. Diba? For example nga, nung nakaraan, sabi ko, Lord, kailangan ma-deliver kami sa ganon talaga yun. Kasi hindi magiging maayos ang church kapag may mga ganon. Diba? Kaya,
minsan ako kailangan ko talagang maging personal sa bawat isa kasi nawawala yung joy ng paglilingkod kapag may mga ganong issue. Kaya sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, kaya may mga kinakausap akong mga tao, kung yan lang pinaproblema nyo, kung yan yung makakasagabal sa inyo para makapaglingkod kayo ng maayos kay Lord, tigil nyo yan. Diba? Kasi yung mga nag-umpisa talaga dito, mga magkaka-vibes mga magkakabarkada, magkakaibigan. Pero dahil parang napapansin ko dahil sa mga pag-iibigan, dahil nga sa mga pagka-crush-crush, ibo-brought up ko ulit. Diba? Nagkakaroon ng mga, yung parang, basta nagkakaroon ng ilangan, nagkakaroon talaga ng mga, yung parang selosan tuloy. Tapos parang may mga napapansin akong mga certain people na nagmamatigas talaga. Parang yung basta parang, kaya sabi ko, dyan pa lang malalaman hindi talaga kalooban ng Diyos yan. Kaya tigil-tigilan niyo yan. Diba? Kasi, ibig sabihin, kung nagkakagalit-galitan pa kayo dahil dyan, sa mga pag-ibig na yan, immature pa kayo. So, meaning to say, it is not the will of God. Diba? Kaya parang, kunwari sa mga lalaki dito na feeling nyo talaga karapat-dapat na kayo manligaw, mahiya kayo sa balat nyo. Diba? Kasi bakit? Wala pa talagang kakayahan. Diba? Hindi nyo pa nga, for example, ako talaga, masasabi mong pwede ka nang pumuha ng partner mo sa buhay kung alam mo na rin ang calling mo. Diba? Pero kung ngayon sasablay-sablay ka pa, hindi mo pa alam pa rin calling mo sa buhay, hindi mo pa alam kung ano ba plano mo, magpapastor ka ba, mag-evangelist ka ba, mag-business ka ba, o kung huwag ka munang papasok sa ganyan. Kasi gulo lang ang dadalhin niyan sa inyo. Diba? Kaya parang sabi ko, kailangan mabalik yun eh. Diba? Kailangan mabalik ulit yung loving atmosphere, yung loving attitude, di ba? Kaso ngayon niya, nagkakaselusan, nagkakaingitan, nagkakaganyan. Wala, mahirap. Kaya we need to pray. We need to pray. Diba? We need to pray. Parang ang hirap tuloy kasi pinasok na yan eh. Dumadating talaga yung time. Parang pwede nyo sabihin, ay normal kasi sa tao yan. Pero normal ba na may mga magkakagalit? Diba? Kaya isipin nyo mabuti. Bawiin nyo yung mga damdamin nyo kung pakiramdam nyo mali yan. Tsaka asan yung dying to self, diba? Nasaan yung mga pagpaparaya? Nasaan yung hindi mo iisipin yung sarili mo? Diba? Kumbaga parang agawan yung nangyayari. So, ganon, yung parang dapat maibalik yun kasi nakakawala siya ng joy. Dati, wala-wala lang sa inyo, parang mga bata lang kayo, diba? Pero ngayon, parang daming mga hindrances. Kaya you need to pray. It is the will of God, diba? And then, pag kunwari ang mga Kristiyano talaga, wala na, napapalayo na kay Lord. Sorry, wala na rin yung joy. Kaya kahit sabihin yung dumami pera nyo, mamundo kayo kahit saan, pumunta kayo sa mga travel nyo, hindi pa rin kayo sasaya. Diba? Ang totoong may kasiyahan kay Lord, kahit sa church lang yan mag-pray, kahit sa church lang yan talagang maglagi, may saya yan. Diba? Hindi niya kailangan ng mga tao, hindi niya kailangan ng mga kung anong lugar. Diba? Kasi unspeakable joy yun. Pangalawa, yung heavenly pleasure. Yan, nalilimutan natin na may ganyan pala tayo. Diba? Sabi ng Psalm 16:11, diba? In your presence, there is fullness of joy. In your right hand, there are pleasures evermore. Okay? Nalilimutan natin na, sasaya lang pala ako sa presensya ni Lord. Kaso kung saan-saan ka pa nga pumupunta. Diba? Kung saan-saan pa tayo, gusto mo kumain pa sa ganito, ganyan. Okay? And then letter C, nalilimutan natin yung eternal security. Yan. Ito, basahin lang natin kasi ang ganda nito. Parang kapag nakakaranas ka na, parang pakiramdam mo hindi ka ligtas, parang pakiramdam mo, langit pa ba ako? Sabi ng John 10:28, and I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. Diba? And then 29, ano sabi dyan? Sabi naman dyan, my Father, who has given them to me, is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Kaya pag naiisip mo, baka hindi na ako ligtas sa mga ginawa ko, alalahanin mo lang yung verse na yan. Dahil naniwala ka, tsaka binigay mo yung buhay mo kay Lord,
ligtas ka pa rin. Yan yung eternal security. Pero kagaya nga ng sinasabi ko sa inyo kung alam mo na may eternal security ka, mamuhay ka. Diba? Na may eternal security. Mamuhay ka na talagang sa Diyos ka. Hindi yung gagamitin mo yung verse na yan, sa Diyos naman ako kaya okay lang. Magkasala, okay lang na umalis dito. Hindi ganon. Kailangan kung talagang kay Lord ka. Okay? And then next naman, itong absolute assurance. 2 Timothy 1 verse 12. Okay? Ano naman ang sabi ng 2 Timothy? For this reason, I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that He is able to keep what I have committed to Him until that day. Diba? Alam niyo, sabihin niyo kahit ako, pastor ako, may mga insecurities din ako talaga. May mga pagkakataon na, kunwari, kaya nga minsan gusto ko rin maka-sharing time yung ibang mga pastor kasi dumadating talaga yung time na minsan na-insecure ka. Minsan na-insecure ka dahil sa mga tao, kung nagigets ba nila yung turo mo, kung may nababago ba sa buhay nila, o kaya naman kung nakakatulong ka ba sa kanila o nagiging asumot ka na lang. May mga ganun. Tapos minsan parang kunwari, nung bago-bago pa ako, parang gusto kong sumuko na, parang gusto kong isara tong church, gusto kong, parang yung naramdaman din ni Pastor Mon. Pero yan yung makakapanatili sa atin. Na alam mo, na sa bandang dulo, kaya ni Lord na i-keep lahat ng mga kinumit mo sa Kanya. Yeah? Kaya nga may prayer din ako, umiiyak ako dito. Sabi ko, Lord, wala na akong pupuntahan. Lord, itong buhay ko, binigay ko na lang sa'yo. Tingnan mo nga, wala nga akong trabaho. Wala akong ganito at ganyan. Wala na akong kumbaga parang wala na akong paglalaanan ng buhay ko kundi ikaw lang. Pero alam nyo, ang nakakatuwa yung verse na yan. Kasi kagaya niyan, ang nagsasabi din yan, ini-encourage ni Paul si Timothy Di ba? Na yung buhay mo, yung buhay na pinagkaloob mo, lalo na encouragement to sa pastor, sa mga pastor. Di ba? Kasi ang mga pastor, walang ari-arian yan, di ba? Walang yaman, walang masasabing kanya. Di ba? Pero si Lord, able siya. Di ba? Na i-keep lahat ng mga kinumit mo sa Kanya. Kaya, for example, may mga na-encourage din, may mga kinokol ni Lord, tinatawag ni Lord, magpastor ka. Huwag kayong matakot. Di ba? Mag-respond kayo dun sa calling. Di ba? Basta si Lord yung bahala sa inyo. And the next naman, letter D, absolute assurance, di ba? Letter E, ito naman yung panglima, God's goodness and mercy under crisis or under crisis. And nalilimutan din natin yan. Yung kabutihan ng Diyos, di ba? Sabi ng Psalm 50, verse 15, Lamentation, sabi, through the Lord's mercies, we are not consumed, because His compassions fail not. May kasunod pa ba yan? 23. Tapos, di ba, may nakalagay doon, they are new every morning. Great is thy faithfulness. Favorite natin yan ito, pag naaalala nyo nga yung mercy ni Lord, tapos pag naaalala nyo yung araw-araw, sariwa yun at bago yun, parang hindi ka mapapagod, hindi ka matatakot gumising, kasi alam mo na may pag-asa pa. Minsan, alam niyo, pag nasa face ko nga ako, ng mga nakaraan napapaisip ako, Lord, bakit ba buhay pa ako? Ewan ko, napapaisip ba kayo no? Lord, nagising ka ulit, parang napapatanong ka, ano pa bang silbi ng buhay na to? Ibig sabihin kasi, meron ka pang gagawin. Diba? Kaya ka nandyan ngayon, kasi hindi pa tapos si Lord. May purpose ka pa, may gagawin ka pa sa Kanya. Though minsan naiisip mo, nararamdaman mo, parang wala namang, halaga yung buhay ko. Pero meron. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, may halaga ka. Araw-araw may halaga ka. Tsaka, parang, ito nga yung magtatapos ng kawalang pag-asa natin Yung they are new every morning, great is thy faithfulness. Kaya dumating din yung time sa akin na parang end of the world na, nung sinabi ng teacher ko na wala namang kwenta yung thesis mo Parang kinabukasan ayaw mo nang gumising. Pero pagkagising mo, nung nakita mo ulit yung araw na lumiwanag ulit, ay hindi, may pag-asa pa. Diba? Kahit nga sa kanta, may bukas pa. Diba? May mga nagpapaalalang ganun diba? Kaya parang iisipin mo, pag nawawalan ka ng pag-asa, meron pa. May mga ganun. Diba? And then, next naman na nakakalimutan natin, itong number 3. Na ang Diyos, selosong Diyos siya. Okay? Sabi, nalilimutan natin na ang Diyos ay mapanibughuing Diyos.
Okay, sa Deuteronomy 6:14, talagang sinasabi yan. Sabi ng Deuteronomy 6:14, "You shall not go after other gods, the gods of the peoples who are all around you." Next naman, sabi, "For the Lord your God is a jealous God among you." Sabihin nyo nga, jealous God. Jealous God. "Lest the anger of the Lord your God be aroused against you and destroy you from the face of the earth." Sabi naman ng Deuteronomy 7, verse 6. Wala na. Sabi dyan, "For you are a holy people to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for Himself, a special treasure above all the peoples on the face of the earth." May nagtanong na ganyan eh. Ano, di ba, pastor, pero hindi sa akin. Bakit ba, seloso ang Diyos? Ba't sinasabi ng Bible, di ba, negative ang pagiging seloso? Sa tao, negative ang pagiging seloso. Ang tao talaga, hindi dapat maging, seloso. Diba? Kasi wala siyang karapatan. Kasi, alam nyo kung bakit? Kasi ang tao, limited niya eh. Bakit ba nagsiselos ang tao? Kasi pag may attention siya na naibibigay sa iba, pero doon pa nga lang, malalaman mo na ang katotohanan, hindi lahat ng oras, sa'yo maibibigay yung attention niya. Kasi mag-isa lang siya eh. Ngayon, sa part naman ng Diyos, bakit siya selos na selos? Kasi siya na nga yung dakila, siya na nga yung lumikha ng bagay, siya na yung napakalaking Diyos, ang sinasamba yung rebultong gaganito. Diba? Kaya selos na selos yung Diyos kasi ang laki-laki niya, sasambahin siya ng tao dun. Di ba? Sa liit ng ganito, tapos sunog pa. Di ba? Ang itim pa. Diba? Parang, kaya nga sabi, pinaliwanag yan sa Bible eh. God is spirit, so we must worship Him in spirit and in truth. Kailangan ka bang may makita para mag-worship? Wala. That's the reason bakit tayo pumipikit. Kasi ang Diyos natin is spirito. Diba? Hindi natin siya nakikita. Kailangan siya lang, focus lang. Dati nagkaroon kami ng argumento tungkol dyan eh, nila Papa dati. Kasi yung mga imahe daw, parang siyempre, lahat tayo ng mga Katoliko, yun ang talagang panlaban natin. Hindi, parang mamang yan. Pumunta sa abroad, may picture ka. Hindi ganun yung picture. Eh, yun na nga yung mali dun eh. Hindi siya yan, maling-mali. Diba, nakita mo na ba totoong itsura niyan? Diba? Hindi. Kasi kunwari, yung mga iba, inanyuan si Jesus sa itsurang, Romano. Yung iba, itsurang Griego. Yung iba, itsurang, di ba? Arabo. Di ba? Parang, kaya, naliligaw tuloy yung mga tao. Di ba? May Jesus na nakapako. May Jesus na sunog na. Yung ginaganon. Hindi ganon si Jesus. Hindi ganon ang Diyos. Sabi niya, hindi niyo ako mailalagay dyan. Di ba? Hindi nyo ako maiko-compare. Kaya may nag-post sa atin nun eh. Nalimutan ko lang kung sino eh. May nag-post sa atin nun na ang nakalagay stupid things tsaka foolish things, di ba? Kasi nga naman, yung sa Nazareno, talagang sinusundan nila. Pinupunasan pa nila in order na gumaling sila. Tapos nung, tinrace back yung history, galing lang pala sa pinutong kahoy. Pinutol na kahoy yung rebulto. Diba? Tapos, grabing sinasamba. Tapos, tinutol na nga yung kahoy, yung iba ginawang papel, yung iba ginawang sandok, diba? Tapos yung isa ginawang Diyos-Diyosan. Ginawang Diyos. Tapos dati sinasabi rin yung bishop yan, na kapag may sunog daw, ang nililigtas yung Diyos. Diba? Isang Niño ko. Diba? Samantalang pag may sunog, sino dapat ang magligtas? Ang Diyos. Ikaw yung ililigtas niya sa sunog. Hindi siya yung ililigtas mo. Diba? Kaya dapat nagiging malinaw to na that God is a jealous God. Kaya anong bilin niya? O bago kayo pumunta sa lupang pangako, bilin ko sa inyo, wag na wag kayong sasamba sa ibang Diyos. Okay? Pero ito nga, paliwanag na maliwanag. Ang sinasabi dito ng Bible, ang Diyos-Diyosan naman hindi lang yung sa rebulto eh. Ang Diyos-Diyosan pwedeng pera, pwedeng tao, diba? Basta lahat ng mga pag sinabi kasing Diyos-Diyosan, yan ay yung mga kumukuha ng atensyon mo. Diba? Kaya dapat mag-isip-isip tayo, sino bang Diyos natin? At tandaan natin na, kaya for example, minsan, lagi tayo nag-warning tungkol dyan eh. Ano ang mas madalas na na pinaglalaanan ng oras? Ang pagpe-pray o ang pagpe-Facebook? Kasi pag pagpe-Facebook na yan, ang Diyos mo na, yung pagpe-Facebook. Diba? Pero pag prayer ang lamang, syempre, ang Diyos mo, si Lord. Diba?
Pag lamang na, kunwari, ay, gusto ko, lagi ko na lang makasama ang boyfriend ko. Uy, ano, diba, may mga ano pa nga eh. May mga kanta na sinasamba kita, di ba? Pero tungkol sa boyfriend o girlfriend yung, yung kanta. Kaya, parang isipin natin, God is a jealous God. Kaya minsan, nagagalit kayo sa akin. For example, parang galit ako mag-preach. Kapag, pag nakakalimot yung mga tao sa Diyos. Kasi ganun siya eh. Nararamdaman niya. Kaya nga, diba, pag binasa niyo ang kondisyon ng Diyos, sabi niya, at kayo ay lilipulin ko kapag ginawa niyo to. Wawasakin ko kayo. Diba? Sa Jeremiah, basahin niyo yan. Diba? Sa Jeremiah, tapos sa Proverbs 6:34, basahin niyo yung lahat ng yan. Laging may ganti ang Diyos. Kasi seloso nga siya. God is a jealous God. O ngayon, why do we forget? Bakit ba tayo nakakalimot? Number 3. Main point number 3. Bakit ba nakakalimot? Anong nakalagay na picture dyan? And because of the neglect of God's Word. Walang iba. Okay? Walang ibang dahilan kung bakit tayo nakakalimot sa Diyos. Diba? Kundi ang kawalang dahil hindi ka nagbasa ng salita ng Diyos, dahil ni-neglect mo yung God's Word, yung imbis na magbabasa ka, pero pumasok ka na. Diba? Kaya sabi, it is a significant fact in the Bible concerning God's dealing with backslidden Israel that each time they got in a backslidden state, God always called them back to His Word. Kaya diba, pansinin niyo yan, laging ang panawagan ng Diyos, pag backslider ang Israel, diba, i-revive niyo yung salita ko. Diba, makinig kayo ng salita ko. Okay? Pag-aralan niyo ulit yung salita ko, ganun. Kaya kapag nakakalimot na tayo, nagkakasala na tayo. Bakit? Kasi nga, ang root nun, yung pag-neglect mo sa Word of God. Bakit pa aso-aso na naman ang mga Kristiyano? Bakit pawala-wala na naman? Kasi nalilimutan nila na magbasa ng Biblia at pag-aralan ito. Yan, di ba? Sabi, at ito ang nangyayari. Pag nag-feel tayo na maalala ang Diyos, to remember God, ito yung mga nangyayari. Number 1, hindi ko na ilagay dyan. Yung nawawalan tayo ng assurance ng salvation. Sa mga nagsusulat, lack of assurance of salvation. Yan, nawawala tayo niyan. Nagkukulang tayo sa assurance. Diba? Kaya pag hindi ka nakakapagbasa ng Bible, akala mo tuloy, hindi ka naligtas. Diba? Wala na assurance eh. Pangalawa, lack of prayer life. Pag nakakalimot ka sa Diyos, hindi ka na nagbabasa ng Bible, babagsak na rin yung prayer life mo. Diba? Kaya hindi ka na a-attend sa prayer meeting o kaya prayer marathon. Dati ang aga-aga mong dumadating sa prayer marathon, ngayon nagpapalit ka. Ngayon, worship na lang, dumadating, di ba? Kaya, parang nakikita niyo yung drifting. Hindi yan ang kalooban ng Diyos. Pangatlo, lack of a well-guided life. Lack of a well-guided life. Ibig sabihin, wala na sa patutunguhan yung buhay mo. Kaya, pag ito na rin, nasa Facebook pa nga lang, alam niyo na eh. Ito, wala na sa to. Wala na, hindi na akma yung nito sa, wala. Iba na yung isip niya. Kaya ako na rin sa mga babae na nagbabackslide, nag-uumpisa na naman silang mag-backless, nag-uumpisa na namang magsuot ng kung mahalay na na damit. Diba? Kasi wala na eh. Alam mo, kaya for example, ang Kristiyano talaga nahahalata, ay wala na to sa Panginoon. Kasi hindi na akma sa salita ng Diyos yung mga ginagawa niya. Ayan, nahihilig na naman sa K-drama. Ay, nahihilig na naman sa sa pananood ng horror film. Biruin nga, nalulungkot ako sa mga Kristiyanong ganun. Yung linggo kinabukasan, tapos gabing-gabi nanonood ng K-drama, at matindi, gabing-gabi nanonood pa minsan horror pa. Kaya ang mga buhay tuloy, nagiging katatakutan. Namumuhay tuloy sila sa katatakutan, di ba? Kaya konting gulat lang, takot na agad. Tsaka alam nyo, tatandaan natin, sa mga Kristiyano talaga, kumbaga, halata yun, sa mga taong Kristiyano talaga, mga nagniningning yun. Sa mukha nila, nagniningning, uy, ito talaga, mukhang nag-pray ito. Kasi nagniningning yung mukha eh. Ganun yun. Pero pag wala na, wala tayong guided life. Lito tayo. Okay, pang-apat, lack of a Christian spirit when irritated. Yan. Ito, madali kang mairita kapag nakakalimot ka. Lack of a Christian spirit when irritated. Diba? Kapag inaasar ka ng kapatid mo, nakakasunto ka agad. Pero kapag makulit talaga, try mo lang. Pero yun nga, nawawalan ka agad ng pasensya kapag binabaltrip ka. Kaya, ibig sabihin niya, nakakalimot ka na ulit.
may irritable ka, ano ba naman yan? Di ba? Pag yung mga babae, sa babae nga kasi may mga buwan ng kasing visitor, di ba? Mga nag-visit. Diba? Parang plus pa yun. Kaya kapag Christian ka talaga, tas babae ka pa, kailangan mag-pray ka maigi. Diba? Na Lord, kailangan hindi ako mabad trip ngayon. Diba? Ngayong araw na to. Diba? So, ganun din sa mga lalaki, di ba? Nakakasapak agad kapag kunwari sa basketball, kaya kailangan laging paalalahanan din. Magpe-pray muna, pag nagpa-basketball, kasi minsan may mga nagkakalmutan dyan, mga nagkakalmut. Akala mo, tropa-tropa, pray. Pero nagkakalmutan ng gano'n. Diba? Mga nagkakaasaran kapag nakakapuntos yung isa. Diba? So, nawawala yung gano'n. And then, pang-5, lack of proper influence on others. Lack of proper influence on others. Sa 1 Timothy 14:12-16, pinapaalala dyan ni Apostle Paul kay Timothy na dapat lagi mong babasahin ang salita ng Diyos sa harapan ng mga tao. Diba? Tapos huwag mong ine-neglect yung spiritual gifts. Hayaan mong makita nila yun. Diba? Pero kapag nakakalimot tayo, nawawalan tayo ng influensya sa iba. Diba? Kaya pansinin nyo, pag ang mga tao sa church, alam mo na on fire, alam mo na laging naaalala si Lord. Diba? Ang sipag mag-care group niyan. Ang sipag mag-influensya ng mga tao. Diba? Pero alam mo na wala sa sarili, pagtatamad-tamad. Pag nag-care group lang, pero palipas oras lang. Diba? Mga ganun eh. Kaya mapapansin mo talaga, for example, mapapansin mo na praying yung church kapag talagang, nagmamahalan nga, kapag selfless sila. Diba? Ganun kasi yun. Diba? At lumalaki ang impluensya ng church kapag maayos. Kapag lagi nilang naaalala si Lord, kahit yung mga mga pamilya nila, lagi nilang nadadala sa Panginoon. Kaya mga kapatid, yan yung dapat nating alalahanan. Kaya sabi nga di ba, ng Bible, remember to forget not. Alalahanin mong wag makalimot. Okay? At ano ba ang Kaya sabi nga, di ba, ng Jeremiah, my people have forgotten me. Madalas, ang nalilimutan talaga natin, okay lang makalimutan yung mga bagay-bagay. Malimutan mo yung susi, malimutan mo yung mga cellphone mo. Diba? Huwag mo lang malilimutan ang Diyos. Huwag mo lang malilimutan ang manalangin. Kasi pag siya na ang nakalimutan mo, tapos ka. Diba? Noong nakaraan, may sinasabi ako kay Mama. May part kasi sa akin na minsan, sabi ko, nagtatanong ako, kunwari, pag si Sai, sinasabihan ko ako, kaya kung kahit sino sa inyo, ang nadadamang nyo ba parang pinapakilaman kayo ng mga pastor nyo? Kasi sabi ko, magbababa na lang kami ng ultimatum. Pag may mga nakakaramdam sa inyo ng gano'n, yung parang sinasakal namin kayo, parang pinapakilaman namin kahit Facebook nyo, magsabi lang kayo, pastor, nasasakal na kami. Kasi na rin yun, kumbaga parang pag sasabihin niya, pastor, ayaw na namin na pinapakailaman niyo kami. Sabihin niyo lang, kasi buburahin na namin kayo sa prayer list. Diba? Kasi, ako talaga naniniwala ako sa mga tao na ipapag-pray natin. For example, sa mga taong nawawala. Diba? Ang nagliligtas na lang talaga sa kanila ay yung prayer natin. Pero what if, ngayong araw na to, i-declare natin, ito, si ganitong tao, magmula ngayon, tanggal na sa prayer list natin, wag na natin ipapanalangin kahit kailan. Huwag niyo nang ipag-pray na bumalik, huwag niyo nang ipag-pray na pagpalain, bahala na sila. Alam niyo, sure na sure ako, meron akong assurance na kawawa at kalunos-lunos yung magiging buhay ng tao na yun. Kaya habang may nagpe-pray sa inyo, habang may mga tao na may pakialam sa inyo, you are blessed. Diba? Tatandaan nyo, mapalad kayo na may nagpe-pray sa inyo kasi ang nagliligtas sa inyo, yung prayer talaga ng mga tao. Kaya parang pakiramdam nyo minsan, grabe si pastor, lagi na lang pinapatamaan yung selfie sa Facebook. Diba? Pero pag yun nga, ayaw nyo talaga, sabihin nyo lang. Okay? Magmula sa araw na yun, hindi ko na kayo pagpe-pray. Wala na talaga. At tahimikan ko na kayo, parang you are not longer connected to the Centerite Bible Church. Diba? Ganon, i-announce natin. Pero habang nasa pangangalaga kayo, habang gusto niyo pang ma-disciple, maging follower ni Lord. Diba? Ibig sabihin, kapag pinapaalalahanan kayo ng mga ganitong bagay, mag-submit tayo. Diba? Try to cooperate, diba? Mag-participate tayo.
Kasi ayaw naman namin eh. Kumbaga meron na ba kami dito na preaching na para lang sa amin? Diba? Kumbaga may mga preaching ba kami dito na nanghihingi kami sa inyo ng ganito at ganyan, payamanin nyo kami? Diba? So, ganun. At sabi nga dito, when those to whom the Lord has come forget Him, they are doing something that goes against nature. Kaya it is uncharacteristic of pagans with their gods and which is spiritually suicidal. Kaya for example, yung mga nakikita niya, nagpo-post kamo ng mga lubid na gusto niya, parang magsusuicide na siya. Wala na akong parang sa part ko, wala na akong siya. Parang, wala na akong tawag doon, yung hindi responsibility eh. Parang, pag dumating yung time na ginawa niya yun, di ba, choice niya na yun. Kaya parang, dito nga, parang sa part ko, pag talagang ang mga tao nakakalimot na kay Lord, sinasabi dito na they do those things against the nature of God. Diba? Kaya makinig kayong mabuti. Tsaka forgetfulness is a common yet deadly spiritual disease. That is why God's Word gives so much emphasis to calling us to remember. At madalas talaga sa mga tao na nakakalimot, isa lang ang kasi problema nila. Hindi talaga sila nagbabasa ng Bible. Tapos pag sinasabihan mo sila, mag-pray sila, hindi naman talaga pupunta. Kaya hindi dadating. Kaya parang sa part ni Lord, ginagawa niya yung best niya, pero yung mga tao talaga ang nakakalimot. Kaya sabi nga dito, not to forget the Lord, Deuteronomy is warning us not to forget the Lord and exhorting us to remember Him and His salvation. Kahit si David, nagsulat niyan, na lahat ng bagay na ginawa ni Lord, bring it to remembrance. Mababasa niyo yan sa Psalm 38 and Psalm 70. Kaya sabi dito, yung mga Hebrews na daw na Christian, pinapaalalahanan sila ng writer na whom the Lord loves, He discipline. Ako rin, pinapaalala ko sa inyo yun, na kung sino man ang mahal ng Diyos, dinidisiplina ng Diyos. Si Peter, ano yung exhortation niya? Peter exhort his reader to add to your faith virtue, and to virtue knowledge. Kaya kailangan lagi niyong maalala. Kailangan ma-remind kayo. And he explained that he who lacks these things is short-sighted even to blindness and has forgotten that he was cleansed from his old sins. Diba? Yung mga apostol, sabi, it is a part of the responsibility to remind the disciple of Christ. Kaya kahit sabihin nyo, paulit-ulit naman yung preaching. Diba? Kasi ang trabaho natin is to remind people. At sabi, Paul explained to the Roman church, I have written more boldly to you on some points as reminding you. Romans 15:15. And he sent Timothy to Corinth in order to remind them of his ways in Christ. Sa Corinthians 4:17. Peter plainly declared his purpose in writing to his fellow believers. Sabi, for this reason, I will not be negligent to remind you always of these things, though you know and are established in the present truth. Yes, I think it is right as long as I am in this tent to stir you up by reminding you. Kaya sabi ng Peter, then moreover, I will be careful.